Alam mo, hindi naligo. Naligo ako, besh. I will be giving away 4 gift certificates. So, 4 siya. Ano mang 4 nga eh. Tanga. Hey guys! Welcome back to my channel. So, today, kukwento ko lang yung pinagdadaanan namin ngayon. Alam mo, girl, yung pinagdadaanan about chiropractic. So, gusto ko lang ikwento sa inyo yung chiropractic experience namin because this is our 7th chiropractic session and gusto ko lang sana sa inyo i-share kung paano siya, kung paano ba siya nag-work and bakit nga ba usong-uso ngayon ang chiropractic, diba? Diba, for the longest time, di naman natin alam kung ano yan. Tapos ngayon, laganap na siya sa Facebook, lahat-lahat, ganyan. So, gusto kong i-share sa inyo yung chiropractic experience namin and explain na rin in, ano lang, maiksi explanation lang kung ano ba ang chiropractic. Basically, ang chiropractic is an alternative for any other treatment like yung mga misalignment, ganyan. Meron tayong kasing tinatawag na ano? Musculoskeletal. Musculoskeletal. O, diba? Tang twister. Yun yung ang ginagawa, mga licensed chiropractic is ina-align nila yung bone structure natin para hindi na natin kailangan mag-go through ng surgery, if in case like may mga bale, ganon, or other medication. So, through chiropractic, after ilang sessions, a-align nila yon, tapos mawawala yung pain. Pero, kung iisipin natin, bakit kaya mostly ng mga patients ng chiropractic is hindi naman, wala naman talaga silang bale, ganyan. Alam nyo kasi, sa panahon ngayon, usong-uso yung mga desk jobs, diba? Like, palaging nasa office, tas nakaharap sa computer, tas nakaupo lang buong araw. So, anong nangyayari? Ang dami ng back pain, like upper back, lower back, ganyan, sa spine. Ang dami ng pain na nararamdaman, lalo na yung mga kaedaran ko siguro, diba? Ang mga nasa 30s ka na pataas, yan, dyan na nagsisilabasan yan. Kaya naman, uso-uso yung chiropractic. Kasi, i-align niya yung bone. So, sa experience namin, na-discover ko lang tong clinic na to nung nag-iikot ako sa mall. Tapos, nakita ko grand opening nila. And then, I saw na discounted. Compared to other chiropractic na nakita ko, mas mura sila. So, nag-inquire ako and then I check. Tas, okay naman siya. Nag-try kami unang beses and then nung nagustuhan namin, nag-sign up na kami for more sessions. I get an adjustment today. Yay! It's new. Measure as always. Sobrang bongga dito kasi si Doc Jim, yung chiropractor, hindi lang kasi yung pag-align yung ginagawa niya. So, nagtuturo rin siya ng exercise
yung mga light exercises lang para makatulong dun sa healing ng mga inalign niya. Which is great, diba? Kasi kaysa yung punta ka lang ng punta doon, tapos pagdating mo sa bahay, 'di ba? Same pa rin yung habits mo, same pa rin yung posture mo. So, anong use? Sayang lang yung session mo sa chiropractic kung hindi mo rin siya aayusin on a daily basis. So, ang dami naming mga exercises na ginagawa everyday, kahit mga ilang beses a day lang, para at least nasi-strengthen yung area na ina-align niya. Alright. Alright. You ready? Who's first? She's gonna go first. Mommy. You're feeling pretty relaxed. Yep. Forward na kami. Much more time tired than she is. Postureperfect Clinic is located in SM Fairview. Yun pa lang yata yung branch nila. And then, I will link their Facebook page in the description box. Hi, I'm Dr. Jim. It's nice to meet you. Please come down and let me help you feel better and live better. Ingat. I will be giving away 4 gift certificates. So, 4 siya. Alamang 4 nga eh. All you need to do is to comment down below kung ano bang pain yung nafe-feel mo and you think ang chiropractic is makakatulong sa'yo. Tapos, I will be choosing 4 winners to get these GCs. I-insert ko yung mga clip namin sa chiropractic para makita nyo rin yung procedure na ginagawa nila. Memory evaluation nyo po sa 9. August. September? August? August? Hindi po. Sa 9 visit nyo. Okay. Kaya sa 7 visit na po tayo. Okay. Si ma'am po, okay naman po. Ako Yep. medyo nawala na yung magmula nung huli niyan Yes po. yung deep. Sa lesson the pain po. Oh, more dito Pain na on the upper dito na back. naiwan. Diba? Sino po ulit ma'am? Para makapagsalita ko rin po. Ako una. Forward na po ngayon. Inhale and exhale. Hope you enjoyed this video. Thanks for watching and keep in mind that there is always something to be grateful for. Bye!